Hello, what's up? Panibagong araw naman, kaya panibagong vlog na naman. Ngayong araw nga pala ay kapistahan ng Kapas. Kaya dito, nagpagupit muna ako dito kina parang Benjo. Ayan, dahil nga malapit lang din pala itong barbershop niya dito sa may bahay. At bago nga pala niya ako umpisa ang gupitan, tinanong muna niya ako dito kung ano bang gustong gupit ko. Sabi ko kahit ano, basta maging kamukha ko lang si Daniel Padilla o si Alden Richard. At dito nga ay unti-unti ko nang nakikita yung ano, pagbabago sa aking itsura. Ayan, kahit pa paano, nagmumukha na rin akong tao dito. At dito nga ay unti-unti na nga ako nagkaroon ng bangs dito. At napapansin ko naman na medyo parang bumabagay naman yata sa akin kung magbabangs na lang ako. At dito naman, parang nakita ko yung sarili ko nung high school pa ako. Ganyan na ganyan yung buhok ko nung high school pa ako. Ayan, oh, yung may pakimpi sa gitna. Yung may hati yung buhok sa gitna. Parang Wawi di Guzman lang, diba? At dito nga, tapos na nga akong gupitan ni parang Benjo dyan. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Napakaangas. Parang Jake Cyrus. At dito nga ay tapos na nga pala akong gupitan ni parang Benjo. Bali nililinis na lang niya yung mga maliliit na buhok dito. At sinet-check niya kung okay na ba lahat yung mga sa may gilid. At yan nga, all goods na nga lahat. Shoutout nga pala kay parang Benjo dito sa may San Domingo. At dito nga yan, pagkatapos kong magpagupit, meron na mga kasunod na customer si parang Benjo. Shoutout lahat sa lahat ng kanyang mga customer dyan. At dito nga, ayan, papunta na tayo dito kina parang Tuper. Dahil nga magluluto daw kami ng pulutan. Dahil maya-maya ay magsha-shot nga pala kami doon sa kanila. At buti na nga lang ay nagsasama talaga ngayon yung panahon. Dahil halos ilang araw din nag-uulan. Akala ko magiging maulan din ngayong araw ng fiesta. Buti na lang talaga at hindi talaga nag-uulan. Ayan, shoutout nga pala dyan sa may toda nila dito, Ernie. Dito sa may Billy Aguilina. At dito nga ay nakarating na ako dito kina Kuya Tuper. Ayan, bali naabutan ko nga pala si Paring Chris saka si Paring Tuper dyan na nag-prepare na para lutuin yung mga pulutan na gagawin namin. Bali dito, ayan, tumulong na rin ako, pinigapiga ko na rin dyan yung mga kalamansi. Ayan, napakarami dyan. Bali, lalagay nga pala namin mamaya yan doon sa lulutuin naming sisig. At dito nga si Paring Chris, ayan, nagluluto nga ng ulamin namin dahil medyo gutom na rin kami dito, hindi pa kami nagalmusal. Bali, puyat nga pala kami dito. Dahil nga naginom kami kagabi, hanggang alas 5 na yata kami natapos o alas 4. At ayun na nga si Paring Chris, niluluto lang muna na dito yung Bicol Express, nakakainin namin. Dahil hindi pa nga kami nag-almusal dito. Ayan, tamang luto lang muna siya. At ayan nga si Paring Tuper, medyo gutom na rin siya, kaya sumasayaw na lang siya. At tingnan nyo naman si Paring Chris, nag-aala ni Nung Ray pa sa pagluluto. At dito nga yan, sisimulan ko na nga pala dito yung pag-iwa dun sa mga pisngi ng baboy. Na sa ganun, ma-prepare na rin namin at maluto itong gagawin namin sisig nila Paring Chris. Ayan, at dito, medyo busy-busy muna tayo. At dito nga yan, medyo marama-rama pa yung ating hihiwaing mga pisngi ng baboy. At ayan, bali ilan lang naman kami mag-inom dito. Bali habang inintay namin sila parang Jerry, sila parang Tanso, sila parang Raymond. Ayan, bali dito prepare na namin yung pamumulutan namin mamaya pagdating nila. At ayan nga si parang Chris, medyo paluto na nga pala itong niluluto niyang ano, Bicol Express. Na talaga namang napakasarap at napakalinamnam. Ayan si parang Tuper at samang chat lang dyan. Ayan, tingnan nyo naman, oh, may ipon pa. Bicol Express guys. Bicol. At dito nga habang niluluto namin yung mga ibang lulutuin namin, kaya naman si Kuya Tuper na yung naglilinis sa mga ginamit namin maruming kasangkapan. At dito nga guys, ayan, sisimulan ko na yung pagsasangkap dito sa mga iniwa ko kaninang mga baboy, tapos si parang Chris iniwa niya yung mga sibuyas, saka yung mga sili. At dito paghahalo-haloin lang natin guys, ayan, mapapansin nyo, medyo marami-rami rin yan. Bali nga pala si parang Tanso mamaya, dadaling niya yung kanyang sisling. Para na sa ganun, pag magsisimula na kayo mag-inuman, ay lalagay namin doon sa papainitin namin sisling plate na dadaling ni parang Tanso dyan. Ayan, tingnan nyo naman guys, oh, punong-puno ng sili, siling berde at siling pula. Ayan, parang ngayon na ata namin pakain sa mga kasama namin to, ha. Ewan ko na lang kung di uusok yung mga tumbong at mga bibig nila dito. Ayan, tapos puting sibuyas nga pala yan guys. Bali, kalahati lang nalagay ko dyan, medyo marami-rami na yan. Dahil nga, nilagay ko na rin yung pulang sibulas dyan. Ayan. At dahil nga dito guys, hindi kasi dyan, dahil Halloween ko nga yan. Kaya naman, ayan, si Kuya Tuper dyan, nagbigay ng mas malaking lalagyan. Na sa ganun, mas mahalo namin ng mabuti. Kasi, kung dyan nakalagay, matatapon-tapon lang yung iba. Sayang naman. At dito nga, ayan guys, isasali na natin dyan sa medyo malaking kaserola nila Kuya Tuper. Ayan. Ibuhos lang natin lahat. Na sa ganun, mamaya mahalo-halo ng mabuti.
At dito nga guys, ayan, bali sunod na natin yung pinigapiga ko kaninang kalamansi. Yan, medyo titimplahan lang natin para kung medyo makasim ay okay na yun, gusto na yan. Tapos lagyan ko lang dito ng konting ano, ang tawag dito, asin, yan, iodized salt, talagang durog na durog. Hindi yung ano ba, hindi yung asin na bilog-bilog. Yan, tapos yan, paminta. Durog na paminta, yan. O, paminta ka, no? Tapos dito isunod na natin yung ano, tak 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 tananananan. Ayan, medyo dagdagan lang natin yan siyempre. Nasa ganun, pampalasa din yan para mas masarap yung lasa nito. And then, ayan, halukain na natin. Haluhaluin na natin dito. Nasa ganun, mag-mix-mix lahat yung mga sangkap na nilagay ko. Para nasa ganun, mas masarap yung kalalabasan nito mamaya. Bari nga pala, ganito na lang to. Tapos pagdating nila Parang Tanso, pag mag-chat na kami, ay ilalagay na namin dun sa sizzling plate na dadalhin ni Parang Tanso. Bali, painitin na lang namin dun sa butane na kalang nila Parang Tupir mamaya. Tapos lalagyan na lang namin ng toppings na itlog. Tapos, alright, pwede na to. At syempre, ayan, pagkatapos nating hinalukay-halukay, ayan, dapat tikman muna natin kung tama yung ano yung timpla. Ayan, bali, goods naman siya, ayan. Very good, ang sarap-sarap ang lakasan nito, guys. Bali, papainitin na lang to mamaya pagdating ni Parang Tanso. At dito nga guys, ayan, medyo nagutom na nga kami dito. Dahil nga bukod sa puyat kami ay wala pa kaming almusal. Kaya dito, ayan, kumain na muna kami nila Parang Fresat nila Kuya Tupia. Ayan, talagang napalabang kami sa pagkain dito guys. Dahil nga punong-puno yung, ano, yung Bicol Express na niluto ni Parang Fres ng sili. Talagang sinobraan niya sa anghang, pero goods naman. At dumating na nga pala dito, ayan, si Parang Tanso, ayan. Dahil nga piyesta rin siyempre sa kanila, kaya medyo late siya. Dahil nga may mga bisita din kasi siya sa kanila. Ayan, dito tamang tagay lang muna kami habang hinihintay pa namin yung iba. Dahil hinihintay pa namin dito sila Parang Jerry. At dumating na nga rin pala sila Parang Jerry dito. At ayan, sinimulan na rin niya yung pagkakanta. At dumating na nga rin pala dito yung mga kapatid, yung kapatid niya at yung mga saka yung asawa ng kapatid niya. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda ng kalangitan. May rainbow pa dun kung mapapansin nyo. Buti na lang talaga nakisama itong panahon ngayon at hindi naging maulan. At dito nga nilabas na nga pala nila yung sizzling plate para sa sisig. At habang nire-ready nila yung kalang na gagamitin para sa pagpapainit nitong sizzling plate, ayan, tamang video-game muna kami dito. At nire-ready na nga pala namin dito ni Kuya Tupir yung sizzling plate para mapainitan na. Nasa ganun may ilagay na namin yung mga sisig. At ilalagay ko na nga pala yung sizzling plate dito. Nasa ganun mapainitan na. At dito ilalagyan ko na nga ito ng mantequilla. Nasa ganun naman hindi masyadong dumigat yung sisig. At ayun na nga si Partanson dito, tinulungan na rin niya ako para sa pagluluto dito. Ayan, dinagdagan na rin niya ng mantequilla yan. At dito, hinalo-halo ko lang yung sisig. Nasa ganun, mamix ng maayos. At dito ay nilagay ko na nga yung ano, ibang sisig dito. Nasa ganun, masimula na yung pagluluto. And then after nga yan, ayan, lalagyan ko mamaya yun ng itlog para doon sa pinaka-toppings niya. At ito na nga guys, ang pinakahihintay nyo. Ilalagay ko na nga pala dito yung itlog ko. O baka ibang itlog yung iniisip nyo ha. Yung itlog na to. At ayan lang nga guys, all goods na lahat. Ayan yung sisig na niloko namin. Ayan, kasama ko sila, Parang Chris, sila Parang Tupir, si Parang Jerry at si Parang Tanso. At ayan nga, tamang video ko lang muna sila dito. Bali, maya-maya ay lulutuin nga pala namin ni Parang Tupir yung trampis. Medyo marami-rami na rin kasi yung naluto namin sisig dito. Nasa ganun, hindi naman masayang yun, kaya gagawin na lang namin sabaw. At ayan na nga si Kuya Tupir dyan, ayan, kung mapapansin nyo, bali, papakuluan na namin dito yung natira naming, ano, pisngi ng baboy. At gagawin namin sinigang. Ayan, nasa ganun naman, meron kaming higupi-gupi na sabaw dito. Dahil nga, medyo hinog na nga rin pala kami dito. At tingnan nyo naman, oh, tingnan nyo naman ako. Hinog na talaga, pulang-pula na. Kahit na maitim ako. Medyo namumula rin pala yung mga, ano, no, yung mga negro, no. At kung mapapansin nyo, tingnan nyo naman yung sabaw. Talagang taba-taba lahat yan. Sigurado nang higop dyan, putok-batok. Kaya naman dapat pagkatapos namin mag-inom dito, dapat uminom kami ng pineapple juice. At ayun na nga, old goods na nga lahat. Bali patapos na nga lutuin ni Kuya Tupir to. At dito ko na nga rin pala tatapusin tong video dahil lasing na yung mga kasama ko. Salamat sa panonood. Peace, show!